This is how it's gonna be. This is what you think of me. It's going down like I told you. This is how it's gonna be. I'll be the last man standing here. I'm not going anywhere. It's going down like I told you. I'll be the last man standing here. I'm gonna rock you. I'm gonna rock you. I'm gonna rock you. I'll have you begging for mercy, begging for mercy. Oh, I'm dangerous. So dangerous. I'm dangerous. So dangerous. I'm the baddest mother up in here, and I'm about to make it clear. It's going down like I told you. I'm the baddest mother up in here. I'm gonna rock you. I'm gonna rock you. I'm gonna rock you. I'll have you begging for mercy, begging for mercy. Oh, I'm dangerous. So dangerous.
Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adakuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Kakabsat, inmay tayo itibalay ti Apo, asiraragsak para iti daytoy aparambak. Ket kadwaan tayo, da John Bernard Banadero ken Kimberly Prieto. Iti daytoy ngaldaw, ngay rugida abangunen ti bukod da apagtaengan. Napateg daytoy akanito, agpaay kadakwada. Ngarod akakas mangipatpateg kadakwada, intay suportaran ita. Babaen ti ayat, panagipagayam kan karkararag tayo. Kadwaan tayo ida adungeg, asi papasnek kadagiti balikas, ngayipkas iti Diyos kada tayo itangal daw. Ket babaen ti Santa Iglesia, si pakakumbaba tayo ngagkararag iti Diyos nga Ama. Babaen ken Kristo nga Apo, agpaay kadagiti nga gasawa nga adipen na, tapno si ayat nga awaten na ida, bindisyonan ken pagkaysaan na ida. Sangsang kamay sa tayo nga rod amang idaydayaw iti Diyos, babaen ti panangibunan nagtayo iti Gloriana. Ikang atwang kasito'y dagatapya, kadagiti katawan ng pasipanan naknakemda. Itanup da ka pagrupaban da ka daydaya, wenda ka yaman kang kengka kapuiti na indaklan adayag mo. Yaiti Diyos kitang atwan, Apo Diyos na ilangitan nga Diyos Ama, namin ket sika Apo niya Jesu Kristo. Nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ket anak ni Ama. Yaiti Diyos ikang atwan. Langit ka, kadagit ibasbason tinubong, asyan na kami. Kamangit ka, kadagit ibasbason tinubong, awate kada ito'y arararamin. Ikasih tutugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Yaiti Diyos ikang atwan, yan tangay siksika o Apo Jesu Cristo tinasan. Libro ni Tobias. Idi is-isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias
ket tinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa. Agkararag ka iti apo, iti panangngaasin na ken panalaklid na kadata. Bimangon ni Sara ket nagkararag da iti panalaklid ti Dios kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan ni, maikari a maitanok ka. Madaydayaw kuma tinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana. Iti imatang ti amin a parsuam, iti langit ken ditoy daga. Pinarsuam ni Adan ket inted mo ni Eva, nga asawa na, nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Ta kinunam, saan anasayaat iti lalaki nga agbyag nga agmay maysa. Mga ramidak iti kadwana ken kaarnina. Apo pinilik ni Sara gapo iti natakngeng apanggep. Saan agapo iti deret. Kasyan na kami kuma ket ipalubos mo nga agbyag kami agingga alakay ken baket kami. Diyaw at ako mga kadakayo. Hasta kumamet ken ka. Daytoy sumaganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria, ti may paay ken ka o ako. Ayaten kayo, akas ti panagayat ti ama kanya. Agtalinaed kay ti ayat ko, kas ti panangtungpal ko kadagiti bilbilin ni amak, ket agtaengak ti ayat na. Agtalinaed kayo met ti ayat ko, no tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Imbagak daytoy, tapno ti ragsak ko, adako. Allow me to do my homily in Tagalog. Tapno iti kasta, matarusan dagiti bisita tayo. Kada tayo met nga Ilocano, ammo tayo met, wino makatarus tayo met, iti Tagalog. So mga kapatid, tayo'y naririto ngayon upang saksihan ang pag-iisang dibdib Winotilicano panagkalaysa ni Bernard at saka ni Kimberly. Isa itong mahalagang pangyayari sa buhay nila. Ito'y isang alaala na kailanman ay hindi na nila malilimutan. Dahil sa araw na ito, sila ay mangangako sa bawat isa na sila'y magmamahalan at magsasama habang buhay. At pinatingkad din nito ang alaalang ito dahil nga sa pangyayari sa araw na ito na kung saan nararanasan natin ang malakas na bagyo dito sa Northern Luzon. Isa rin itong magpapaalala sa kanila. Ngunit kung titignan natin ang bagyo, malakas na hangin o ulan, ay hindi naging hadlang upang ang kasalang ito ay matuloy. Kung baga, wala nang mas titingkad pa kundi ang pagmamahalan ng dalawang ito. Bakit nga ba ikinakasal ang tao? Kakaramihan sa sinasabi ng iba, pwede nang hindi magpakasal, magsama na lang, trial and error. Bakit kailangan pa? Wala namang silbi ang kasal na yan. Yan ang sabi ng karamihan. Pero kung titignan natin, maski bumili ka ng isang bagay sa department store,
Hindi mo masasabing iyo yan kung wala kang resibo. Hindi mo yan mailalabas. Anumang bagay na binili mo, kailangan may resibo para masabi mong pag-aari mo ang isang bagay na iyan. Bagay pa lamang yan. So kung titingnan natin, paano mo masasabi na ang kasama mo ay asawa mo kung wala namang pagpapatunay? Sasabihin mo, may anak kami, kaya asawa ko yan. E paano kung nagkaanak siya sa iba? Asawa rin niya yon. So ang pagsasama o pagkakaroon ng anak ay hindi garantiya na masasabi mong asawa mo siya. Wala ka pa ring laban. You could not insist your right na asawa mo siya. Maski ang mga bagay-bagay na pwede mong angkinin para sa kanya, kung namatay siya, ay hindi mo maaangkin dahil walang patunay na kayo ay kasal. So, ganyan ang mga pangyayari. Masasabi mong asawa mo siya, masasabi mong pag-aari mo siya kung may katibayan. May maipakita kang kasal kayo. Dahil ang kasal ang siyang magpapatunay ng inyong pagmamahalan. Kaya nga walang kasal kung walang pagmamahalan. At sa pamamagitan ng kasal na ito, masasabi ninyo sa bawat isa, pag-aari ko na siya. Akin na siya. Hindi mo siya pwedeng agawin. Kung may aagaw man, ang tawag doon, kabit. Kabit ang tawag doon. Dahil inaagaw niya ang pag-aari ng iba. O kaya naman, sasabihin pa nating magnanakaw ng asawa. So yan ang magbibigay sa atin ng garantiya to say na asawa mo ang iyong kinakasama dahil sa pamamagitan ng kasal. Ang kasal ang siyang pagpapatunay ng pagmamahalan ninyo. At walang babae na hindi naghahangad na siya ay makasal sa taong minamahal niya. Walang babaeng ganon. Lahat ng babae ay nag-aasam at nangangarap na maikasal. Kung mayroon mang hindi nangangarap, hindi ko na alam kung anong klaseng babae yon. So love is the guarantee. And marriage is the proof. Kaya nga sinasabi ng ating Ebanghelyo, magmahalan kayo. At yan ang dahilan kung bakit si John Bernard at Kimberly ay narito. Dahil sila ay nagmamahalan. At kanilang ipapangako, sabi ko na nga, sa bawat isa, sa harapan ng Diyos at sa sambayanan ng simbahan, ang kanilang mga pangako sa isa't isa. Sa hirap at ginhawa, sa sakit man o kalusugan, hanggang kamatayan, tayo ay sa isa't isa. Ngunit paano mapapatunayan ang pag-iibigan ng dalawang ito, ni Bernard at ni Kimberly? How do you show your love? How do you prove your love to one another? Sabi ng isang philosopher, when he defines the meaning of love, ang sabi niya, love is to order you to do good things to your loved one. Ang taong nagmamahal
ay walang ibang hinahangad sa taong minamahal niya kundi ang kabutihan nito. Dahil ang taong nagmamahal, di baling siya ang masaktan, wag lamang ang minamahal niya. That is love. To order you to do good things to your loved one. Kaya yan ang magpapatunay, John Bernard, ang iyong pagmamahal kay Kimberly. Huwag mo siyang sasaktan. Huwag mo siyang pagkukonsumisyonin. Huwag mo siyang istresin para hindi siya agad tumanda. Ang magpapatunay daw sa isang babae na siya ay talagang mahal na mahal ng kanyang asawa ay hindi tumatanda pagkatapos ng 2 taong ng kanilang kasal. Pero kapag makita mo na ang mukha ng babae na parang hirap na hirap pagkatapos ng kanilang kasal, nangangahulugan lamang na hindi siya minamahal ng kanyang asawa. Kung mahal ninyo ang bawat isa, wala kayong ibang hinahangad bawat isa. Yes, kasama nito ang pag-aaway. Normal lang yan sa mag-asawa. It is part of married life. Sa pamamagitan ng pag-aaway na iyan, lumalago ninyo ang bawat isa. As I have said, mas mabuting ikaw na lang ang masaktan kaysa ikaw ang manakit sa taong minamahal mo. At yan ang ipinakita sa atin ng ating Panginoon. Di baling siya ang mamatay, di baling siya ang mahirapan, di baling siya ang mag-utos sa atin, magmahalan kayo. Agiinnayat kayo. Yari sa inyo, John Bernard at Kimberly. Magmahal daw, imay kayo ditoy. Tapno patalgadan nyo ti ayan ayat yo. Babaen ti agnanayo na singgalot, ti saklang ti iglesia. Ipanamnamak, ti panangikarkararag daytoy agimong kada kayo. Tapno iburay kuma iti Dios, kinabuslon a pamindisyon na. Itayan ayat yo, kantulungan na kayo, amang tungpal kadagiti annungen, iti biyag an naasawaan. Da kayo mat kakabsat, ninong ken ninang, kandagiti naganak, mga magulang na naririto. Narito kayo ngayon upang samahan sila sa inyong panalangin at saksihan at tulungan sila sa kanilang paglalakbay patungo sa buhay mag-asawa. At yan din ang hiling ko sa mga magulang na sana ay suportahan ninyo sila, tulungan nyo sila at alalayan ang inyong karanasan sa buhay pag-aasawa ay siya sanang magiging inspirasyon nila upang ma-share nyo sa kanila kung ano ang tunay na damdamin at tunay na buhay ng buhay mag-asawa. Isungarod, John Bernard ken Kimberly, sungbatan nyo kuma, asipupudno, dagito'y sumaganad, asa lugsot. Kimberly, in may kamatlaang ditoy asibubulos tanakem mo, tapno'y singgalot mo iti agnanayon tabagim ti panagayat ken panagserbi kini John Bernard nga asawam. Wen ako. John Bernard, in may kamatlaang ditoy asibubulos tinakem mo, tapno'y singgalot mo ti agnanayon tabagim iti panagayat ken panagserbi kini Kimberly nga asawam. Wen ako. Kimberly ken John Bernard, si dadaan kay matlaang nga duwa, amang isuron to kadagiti anak nga ited to ti Dios kada kayo,
tapno na singpad danto a Kristiyano. Wen up. Wen apo. Kimberly ken John Bernard, yan tangay nga kayat yo ti agkasar. Agdin nakulap kayo, kat iibkas yo ti panggap yo ti saklang ti Diyos, ken ti iglesia na. Babaen ti panangsungbat yo, kadagitoy nasaludsod. Sinango kayo, maghawak kamay. Matlaang akadwam ken asawam ni John Bernard, babaan dahi ti seremonya, kasmayan nurot iti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen up. Iyawat matlang tabagim kingkwana, akadwana ken asawa na. Wen up. Awatang matlaang akadwam ken asawam ni John Bernard. Wen up. John Bernard, kayat mo matlaang akadwa ken asawam ni Kimberly, babaan ti dahi nga seremonya, kasmayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen apo. Iyawat mo matlaang tabagim kingkwana, akadwana ken asawa na. Wen apo. Awatang matlaang akadwam ken asawam ni Kimberly. Wen apo. Ita, lalwan nyo ti sumaganad a kararag. Apo imi nga Diyos, paay mo kadi. Amanipot tangal daw. Ti puso ken kararwami. Agkay-kaysada amin nga banag. Pagrigatang man wenno pagimbagan. Kinabaknam man wenno kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Ginggana di na kami pagsinain ni patay. Kat ita, da kay amin nga danitoy. Saksan nyo asyak, babanti turay ta Iglesia Katolika, patagal kadakan bendisyonak da iti asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Diyan na kay gamiti kay singsing ken aras. Tayo. Bendisyon ng kadapo dagiti nga singsing. Tapno ni Kimberly ken John Bernard ang mga singsing kadakada agtalinad ako mangagbiag iti sidong tinalagda nga ayan ayat ken kinapugno. Gapo kan Kristo nga apumi. Kimberly. Love Kimberly. Love Kimberly nga asawa. Awatem ken usarem. Daytoy asingsing. Astandati ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Love John Bernard. Awatem kon usaren. Daytoy nga singsing. Nakastandati ayat ko. Ken pinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ita bendisyonan tayo dagiti arasyo. Bendisyonan kadapo ni John Bernard ken Kimberly nga anak mo.
babaan tinananay, kadagiti tinananay nga sanikwa dito yung daga, nga iladawan dagiti nga aras, kataramatan da kumaida apan nagpat nga agnanay na biyag, gapukan Kristo, nga anak mo ken apo mi. Ay ayatek nga asawa, Kimberly, iyawat ko keng ka, dagito nga aras, ay ayatek nga asawa, Kimberly, iyawat ko keng ka dagito nga aras, akas tandat ti pinagdatong ko. Na ito'y biyag ko keng ka, nagpaay ti pinagbigan. Tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Wen awatek ida. So John Bernard and Kimberly, ngayon ay isinuot nyo na ang singsing na tanda ng walang hanggan ninyong pagmamahalan sa bawat isa. Yan ang magpapaalala sa inyo na kayo'y nangako sa harapan ng Diyos. At yung aras naman na ibinigay ni John Bernard kay Kimberly na may kasamang iyak. Nangangahulugan lamang, John Bernard, na lahat ng iyong pag-aari o kaya lahat ng iyong sweldo ay ibibigay mo kay Kimberly, kaya ka siguro umiiyak, no? Dahil wala nang matitira sa iyo. Okay. At ikaw naman, Kimberly, ito'y iingatan mo dahil ang pag-aari ni Bernard, pag-aari mo at ang pag-aari mo naman ay pag-aari rin ni Bernard. Yan ang tinatawag na conjugal property. At gagamitin nyo lahat ito para sa inyong kinabukasan at para sa inyong pamilya kung kayo'y makakabuo na, no? So, ingatan mo, Kimberly, ikaw ang magtatago nito, ikaw ang magiging tagapangalaga ng lahat ng pag-aari ninyo ni John Bernard. Pero kapag ibinigay niya lahat, bigyan mo rin ng pamasahi at panlod. Baka sa iba manghingi, delikado ka, ano na. Okay? So kakabsat, naipatangan tayo iti panagakalaysa ni Kimberly ken John Bernard. Isu nga palakpakan tayo, isuda. Kimberly and John Bernard, magmano kayo sa inyong mga magulang. Sabay muna kayo dito, sabay muna kayo. Huwag na kayo maghiwalay agad. Tapos sa ninang ninyo. Nervyos. Okay. Dito sa nanay Juan. Okay. Magmano kayo. Okay. Paunahin mo naman siya. Ano naman ito? Siko talaga. Wala, hindi ka gentleman, ah. Kaya Ninong. Sige, salamat. So, agsubli kayo na po dito gayon. Ken pagtalinad edem ida anapudno ken ka iti tiyempo ti sulisog. Dawaten mi ken ka apo. Apo dengge nakam kadi. Siya ti sakramento ti panagkasar kadagiti amin anasawaan nga adda itoy ita. Dawaten mi ken ka apo. Apo dengge nakam kadi. Aramidem kadi ada ka maysa ken maysa. Dawaten mi ken ka apo. Apo dengge nakam kadi. Amin dagitoy.
Sumaruno ti Belo. Sumaruno ti Corp. Tumakder tayo. Kumararag kay kakabsat, ang diti daton tayo, makayayo ti Diyos Ama, Ama nakabalin, amin. Ti Apo awaten na kumaday ti daton kalagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakigloryan tinagan na. Ken kastame ta pagimbagan tayo ken kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Awatam ka diti daton mi amay pa, kini John Bernard ken Kimberly, babaan tanaya tapan naripatom pinagkaisamida. Bendisyon ang bida, kadagiti aming aldaw ti panagbiagda. Gapukan Kristo, nga anak mo, ken apo mi. Amen. Tiyapod ako makada kayo, Kasta kumamet ken itagayo, dagita puspuso yo. at dadano si tatagay ti Apo. Agyaman tayo ti apo at Diyos tayo. May kariket rumdeng. Ama manakabalin amin ka nagnanay na Diyos. Rumbang unay nga agyaman kam ka iti amin na tiempo kandiso. Gapo kan Yesu Kristo nga apo mi. Gapo ken kuha na inaramin mo ti baro pa nakitulag kadagiti tattaom. Sinubot mo ti tao baba ti papatay ken panagungar na. Inrado dumamat ken kuha natin na Diyosan na biyag. Babaan ti panakikaysana ken Kristo. Inaramid mo ang makipagtawid agnanay na gloria ni Kristo. Dahito yung panakibukbok ti grasya ti sidong ti baro atulag. May ladawan babaan ti panagkasara amamatalgad ti ayan ayat ti lalaki ken babae. Ket ipakita natin na Diyosan na panggap ti ayat mo. Makipagdanggay kami nga rod kadagiti angeles ken amin nasa santos sa dilangit. Amang ibunan nag iti gloriam. Kadi kantami ti pakidaydayaw mo. Ket kunami adi agsarday. Madaydayaw ti umay iti amin ti Apo. Usahan na, usahan na. Usana iti kangat. Agparinto men tayo. Sige, hayaan nyo na lang, hayaan nyo na lang. Talagang mamamatay yan kasi makangin. May bagyo. Abagikan dara ni Apumi a Heso Kristo. Isa di sagbayawat na si ayat tibagina tap nagtotoo. Nangalay ti tinapay nagyaman kengka. Pinispisi na sa naintad kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, kat mangkay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagik, isa mayawat to, amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan day di panang rabiida ng alay ti kalis nagyaman manan kengka. Sa naintad kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ka nagnanay na tulag. Isa may buyato may pay kada kayo kan kadagiti amin at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramid niyo daytoy apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo keneng ka panagungar. Inakamin salakan manabot isang alubog. Iti nga rod panang ilaglagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapot iti napay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kengka tempaay mo amay kari kami nga daditi saklang mo katag serbi kam kengka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysana kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pom kadapot iglesia manisaknap ti sangalubungan, kat parayrayam tiyat na anadyusan. Laglagi pom ni Francisco Santo Papa mi,
ni Marlong Obispo mi ken kadagiti amin a papadi. Laglagi pompay apo ni John Bernard ken Kimberly. Isu nga ingka pinagtipon iti daytoy aldaw ti panagkalaysada. Tapno babanti Gratiam ket matungpaldat tilangan ti panagasawa babanti ayan ayat ken kapya. Laglagi pompay apo dagiti kakabsat mi amat maturog. Asina nama ti panagungad danto kanamin dagiti pimusa iti sidong takaasim. Awatom kadidati sidong taranyag mo apakakitandakeng ka iti rupan-rupa. Dawatan mi apo taypay mo matakaasim kada kami aramidom kamaamay karikam amin tiagnanayon na biyag. Ket makiranod kam to kaning gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat nga Jose nga asawa na. Kadagit nagasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos. Isu na nakapudnog serbi keng kaditi daga. Makikadwa kam to madkadakwada. Amagitan tanok ken mangidaydayo keng ka gapu ken Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Irok ni mi keng kaman nakabalin nga ama. Ti amin na dayo ken gloria, ti agnanayon nga awan inggana. Tumakder tayo. Datayo ang nabalakadan, iti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan iti nadyusan na panursuro, tordan tayo ti agkuna. Kakabsat dawatan tayo iti apo ta bendisyonan na da John Bernard ken Kimberly abaro nga gasawa. Ipay mo kuma tababan ti sakramento ti bagi ken dara ni Kristo pagbalinan na amay maysa iti puso ken ayatda. O Dios, pinasantom ti misteryo ti panagkalaysa dagiti agasawa. Iti kasla iladawan na ti panagkalaysa ni Kristo ken ti iglesia na. Talyawom kad asiaya ti anak mo a babae nga ni Kimberly nga ita nakikalaysan iti daytoy nga lalaki nga ni John Bernard. Dawaten na ti pamindisyon mo. Idam kad king kuan na ti grasa ken ayat ken kapya. Surutan nanto kuma ti pagpatulad dagiti nasingpet a babae. Ngay daydayaw dagiti nasantuan na surat. Agtalag kuma king kuan na ti asawa na. Ket bigbigan na akapada na iti dayaw ken kinatanok. Ken makipagtawid king kuan na ti nadyusan na biag. Pagra eman na kuma ket ayayaten na kas pinagayat ni Kristo ti iglesia na. Ama, dawatan mi ken ka nga pagtalinadam idaan na pudno kadagiti bilbilin mo. Kaniti maysa ken maysa kadakwada, pagbalinam ida a pagtuladan, iti na Kristiyanuan a panagbiag. Idem kadagada ti pigsa nga agtaw ti Ebanghelyo, tapno agbalinda kuma saksi ni Kristo kadagiti dabduma, ket kalpasan ti naragsak ken natindog a panagbiag, para buram ida ti nalitop a panagbiag, iti timpuyog dagiti sa santo ti pagariam sa dilangit, gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. O Apo may Kristo, kinunam kadagiti apostolis mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyag titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di ka ti pamati ti iglesyam. Kad kasmayan noro ti pagayatam. Ipay mo kad siya si king kuana ti kapya kan panagkay kaysa. Si kang agbiag ken agari ti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti kapya iti apo kan kanain ko mga da kada kayo. Kasta kumamit kenta. Kakabsa ti payo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you. Peace be with you. Asat dagiti nayaban iti padayana. Apo, diak may karing, may kakanya. Ngem ti may salayng saom, mapaimbag ti kararo.
gayon din ang Belo. Tumakder tayo. Kimberly, ayatem ni John Bernard nga asawan ka agbiag ka na imbag agtagibalay. Agtalinad ka kumay ti sidong ti pamati ayat kan kinasingpet. John Bernard ayatem ni Kimberly nga asawam. Kakas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na. Makipagbiag ka kumakengkwa na iti sidong ti panagbuteng iti Diyos. Tiya po ada kumakada kayo. Kasta kumamit yan. Kat bendisyonan na kay kumati man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kakabsat nalpasan ti misa, ing kayon iti kapya iti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agtuga kayo basit Apo, tagpirmada pay. Asawa si Kimberly. Palakpakan din sa Davao, congratulations. May sapay ka no? May sapay, handangan na alangan na laing. Ibay-bayag yo 1 minute. Parents to bride. Parents to bride Apo, Gabriel. Next, dagiti abay Apo. Best man.
Sumaro na ako, dagiti kakabakyan, TV Group. Kamag-anak po ng bride, yung mga kamag-anak po ng bride, pumunta na po sa harap. Of Mr. John and Ma'am Kima. Papahinga po muna sila in 5 minutes. We rely on each other, from one lover to another. So wala po po dyan, please find your seats, because it depends. Again, it is summer. This could be the year for the real plan. No more will you cry. Together, making love with each other, I can stand wrong, sail away with me to another, I will send the stream, that is what we are. Between from one lover to another, Gordon, turn the lights down low. Alright, again, in 5 minutes. I hope you understand. Alright, sa mga ninas at ninang po dyan, relax-relaxang po muna tayo. Dahil sa manang dance po, magpipigan. Don't you worry, we can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. We lock the door and turn the lights down low. You'd understand, I've been thinking about this all day long. Never felt the feeling quite this strong. I can. There's a kind of ocean all over the world tonight. All over the world, you can hear the sound of lovers in love. Casa Amore, and I am at Mon Valoria, and I will be your host for tonight's magnificent event. Around applause sa ating mga sarili. Alright, palakpak ulit! Alright, nakakagana. So again, ang hindi po papalakpak, please feel free to go home.
And now, may I introduce to you the people who stood witness to the couples as they took their vows, the principal sponsors. Sir, pa-upbeat ako. So as I call your name, ma'am, sir, sa mga links at ninongs po dyan, tatayo lang po kayo sa inyong mga upuan. No extra movement, nakakamatay po yan. Alright, so first we have Mr. Ario Eric Carpez Jr. Palakpakan naman po natin si Apo... it's Mr. Ario Eric Carpez Jr. Where are you, sir? Are you around? Alright, next, let me call in Mr. Raul Guzman. Are you around, sir? Ba't walang palakpak? Alright, next, Mr. Roland Villaluz. Next, Mr. Florante Ramos, Mr. Jerry Pascua, Mr. Rogelio Angeles, Mr. Edgardo Salarzon, Mr. Kennedy Cortez, Mr. Carlos Pumatag, Mr. Crisenda Vivet Jr., Mr. Jonel Pascua, Mr. Manuel Vivet, Mr. Pablo Rosili, Mr. Richard Paul Palatok, Mr. Richard Sabaliano, Mrs. Nancy Amorin, Mrs. Lucia Bueno, Mrs. Marlene Rupinion, Mrs. Jody Sampileo, Mrs. Carol Bivet, Mrs. Daniela Matute, Mrs. Delia Rapisora, Mrs. Palacita Sriambon, Mrs. Imelda Quireta, Mrs. Lovely Paranaque, Mrs. Joanna Canonisado, Mrs. Lolita De La Cruz, Miss Mario Gorospe, Mrs. Marisa Bueno, Mrs. Marites Bueno, Mrs. Rosalina Torda, Mrs. Rose Jean Ming, Miss Carmelita Pitamoga, Mrs. Susan Vite, Mr. and Mrs. Edwin Simpson, Mr. and Mrs. Erwin Halville, Mr. and Mrs. Joey Briones, Mr. and Mrs. Rodolfo Minking, Mr. and Mrs. Maximo Begonia, Mr. and Mrs. Romuald De La Cruz, Mr. and Mrs. Arnold Bivet, Mr. and Mrs. Rogelio Franco Sr., Mr. and Mrs. Bernardo Bivet, Mr. and Mrs. Siriaco Salarzon, Mr. and Mrs. Dante Zerzon, Mr. and Mrs. Edgar Vollier, Mr. and Mrs. Eduardo Bivet, Mr. and Mrs. Eric Gabriel, Mr. and Mrs. Felipe Salvio, Mr. and Mrs. Fernando Popolato, Mr. and Mrs. Fernando Ravina, Mr. and Mrs. Florentino Amanense, Mr. and Mrs. Harry Sonido, Mr. and Mrs. Jackson Salapari, Mr. and Mrs. Marcos Sejalvo, Mr. and Mrs. Reynaldo Cabrera, Mr. and Mrs. Randy Guerrero, Mr. and Mrs. Rodel Ramos, Mr. and Mrs. Orlando Salarzon, Mr. and Mrs. Reggie Villianos, Mr. and Mrs. Reynaldo Sejalvo, Mr. and Mrs. Alfredo Esteban, Mr. and Mrs. Mark Anthony K. Castillo. So may mga hindi pa po ba ako natawag sa mga principal sponsors po natin? If there are more, thank you very much, Madam. Mr. Benigno Vivet, Mr. Mario Vivet. This event will not be made possible. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to introduce to you the parents of the bride and the groom. Parents of the groom, Mr. Salvi B. Banadero. Alright, as I call your name, ma'am and sir, pumunta po kayo dito sa harap to be recognized. The parents of the groom, Mr. Salvi B. Banadero and Mrs. Arlene S. Banadero. A round of applause to both of them, please. And now, the parents of the bride, Mr. Edgar T. Prieto and Mrs. Olivia M. Prieto, please. A round of applause to both of them. Now we request everyone to turn your attention to the parade of the wedding entourage. Sir, may pakaldag po tayo dyan. Mama, may request. Dito po tayo. Dito po tayo, ma'am. Dito. So, bandang dito po tayo, ma'am. Naman. Pasungadan tayo. Nagiging kakapintas kaya nagkakabang pong entourage tayo. Sir, right. Pakaldag po.
groomsmen and the bridesmaids. Calling in Mr. Neil Esteban Di Benadero and Carla D. Kabambuman. Palakpakan naman po natin sila. The stars look like they're shining. Ang hindi po sasabihin, hindi po makakaupo. Once again, on deck, Mr. Neil Esteban Benadero and Carla D. Kabambuman. Sayaw po tayo naman, sir. Yeah, I know. Alright. When I come from the Thank you very much, please. You may now proceed here. Mr. Neil Esteban, please. And now let me go with Lawrence S. Mejio and Stephanie on Rexag. Palakpakan naman po natin. Alright, on there, Mr. Lawrence S. Mejio and Stephanie on Rexag. Sayaw po tayo, ma'am, sir. Pwede mo siyang paikutin. Pwede mo siyang paikutin, hindi pikutin. Alright, there you have it, ladies and gentlemen. The whole world stops and stares for a while. Thank you very much, Mr. Lawrence Mejio and Stephanie. Jenny Gomez, Jean-Marie Mejia, and Brazil Benadero, please. Palakpakan naman po natin silang dalawa. Go with your dancer, alright. Thank you very much, Jean-Marie and Brazil. And now moving on to Agent Noah Mesmo and Gelmel Shara Pagarino, please. Palakpakan naman po natin silang dalawa. Once again, let me go with Agent Noah Mesmo and Gelmel Pagarino, please. Go with your dancer. Alright, there you have it. And now let me go with Mr. Christian G. Banatero and Sandra G. Angeles, please. Palakpakan naman po natin. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. So you're Thank you amazing. very much, Christian Banatero and Sandra Angeles. And now, the couple of sponsors, the pair that laid the paths of the groom and bride. Let me go in. Girl, you're amazing. Just AJ Noah and AJ Noah B. Pasco and Galamel Shara Bagarino. Alright, let me go in to Claude as one, Florence Mejia and Stephanie Siragsag. Andito na po ba sila? Alright, there you have, ladies and gentlemen. And now, let me call in the handsome best man and the beautiful maid of honor who assisted the couple in their needs. The best man, John Lloyd S. Banadero, and the maid of honor, Bea Jane M. Prieto. A round of applause to both of them, please. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You feel like Alright, thank you very much. Alright, thank you very much. John Lloyd and Bea Jane Prieto. And now, the little groom, Mark Jacob Rossini, and the little bride, Althea Canonin Sado Place. Palakpakan naman po natin silang dalawa. Ang hindi po sasayaw, hindi po makakaupo later on. on the way that I stay. There's nothing else to compare. Alright, how you dance, please? Alright, thank you very much, Mark Jacob Brazilian Althea Canonin Sado Place. Thank you very much. Let me go in the ring bearer, Zian Luke Robaha. Followed by the coin bearer, Michelangelo Cayaban, please. Can't take my eyes. The Bible bearer, Jinzo Expedito P. De La Cruz. Our flower girl holds a Janica Marie Ursula, please. Janica Marie Rossini. Princess Maria Alea Catena, please. Followed by
Sellers on. Followed by, of course, Christine May, Panadero, please. God is love in some mysterious ways, drawn two people together in love. Today, love has triumphed and has manifested in the lives of John and Kim. Today calls for a grand celebration, and it is my distinct pleasure to introduce them to you for the very first time today as husband and wife. So without further ado, magsitayuan po tayong lahat and give our warmest welcome to Mr. John Bernard and Ma'am Kim. Palakpakan naman po natin silang dalawa. With their dance on the middle of the reception. Alright, once again, marching on deck, that's Mr. John Bernard and of course, Madam Kim. Palakpakan natin sila na may kasamang hiyaw! Alright, ladies and gentlemen, the newlywed couple. Alright, that's their first dance ever as a newlywed couple. Once again, ladies and gentlemen, palakpakan ulit po natin ang ating bagong kasal. Alright, and there you have it. Please, you may now be seated. Thank you very much. Ba't ibang sulok ng Pilipinas. So, I welcome you all here at Casa Amore. Announce ko. Alright, and of course, our wedding reception, our events place, the Casa Amore, all in management once again, Mr. and Mrs. or Mrs. Amore. And of course, ang ating ceiling by Jessa Visoria from Nagsamara in San Juan, Ilocos Sur. And of course, the gravity rolls located at mamaya ko na po yan. So thank you, ladies and gentlemen. You may now find your seats because we are now moving on to the next part of this celebration. Let us bow our heads to feel the presence of the Lord. Diyos Ama, manakabalin amin, agyaman kami apo, iti dayo tinapintas nga paniyempo, ngayon paay mo, kinagiti agkasar itatanga malem o apo. Lord, tawatan mi o God, nga sikaw apo, ti magkipagtakunay na, iti tunggal may sa kadakani o Lord God. Sikaw apo, iti mang kontrol, iti aglawlaw mi. Kastamit o Lord, nga dawaten mi o apo, ti pamendisyon mo, kinagiti bride and groom, O God, ni John, kinikim, O Lord God, nga bind them with your love, O Father God. Tasapay kumauapo, tasikati agbalin nga sentro, iti panaging nayat da, O Lord God. Tulungan mi daw, Apo, nga malasatan da, dagiti panubok, nga dumtek, iti bayat iti panagasawa da, O Father God. Lord, iti amin nga dito nga aramid mi tata, O Lord, kit idaton mi ken ka, O Apo, sikat Apo, iti magkipagdanggay, iti tunggal may sa kada kami, Lord, ket dawatan mi amin dito, O Father God, babaeng tinagan ni Apo mi nga Yesu Kristo. Amen. So please, you may now be seated. Thank you very much, Madam Lurley and Palpalato. Okay, now at this point of time, again, thank you very much, Madam Miley and of course, the newlywed couple for having Mr. Masters of Ceremony. Of course, we will now proceed to the next part of the wedding celebration. That will be the father and the daughter dance. And now we would like to clear the dance floor for everyone except our bride to have this special time with the first man in her life. May we request for the father of the bride, please, to be on the center stage. Sir, asan po yung papang ng bride po natin? To approach his daughter for the father and daughter dance for 1 minute. Sir, patugtog po tayong dance with my father for their dance. Alright, palakpakan naman po natin ang father and daughter dance. Yan na po yung pinaka-last na pagiging single ni Madam. Back when I was a child,
Ah. Before life removed all the innocence, my father would lift me high. On the dancing with the newlywed, the bride, the father of the bride, of course. Spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me. Mag-usap po kayo, sir. Kausapin niyo po si madam. Alright. Yan po ang isa sa pinakamagandang portrait po ni Madam Kim. Another chance, another walk, another dance with him. I guess I'll never, never, end. How I love to dance with And now, the father gives his daughter to the groom. Requesting the groom, Sir, pahawak mo na ang kamay ni Madam Kim kay Sir John Bernard. Today is indeed a special day and will be forever etched in the memory of our beloved couple. On this joyful beginning, what could be more fitting than to celebrate with their first dance? The first dance is symbolic of the consummation of their wedding vows. This dance is the wedding couple's first cooperative engagement and joint endeavor. Ladies and gentlemen, it is once again my privilege to present to you Mr. John Bernard and Mrs. Kim with their first dance. Palakpakan naman po natin ang first dance of the newlywed couple. Something new, stuck in my ways. Alright, dancing on deck, the newlywed couple. But all the roads led me to you. The house that you live in don't make it a home. But feeling lonely don't mean you're alone. People in life, they will come and they'll leave. But if I had a choice, I know where I would be. Through the lows and the highs, I will stay by your side. There's no need for goodbyes now. I'm seeing the light. When the sky turns to gray and there's nothing to say, at the end of the day, I choose you. Now I found the strength to make a change, to look at the magic I found. Alright, ladies and gentlemen, find your purses and wallets. It's now time for our money dance where you will get your chance to financially bless our couple. Our maid of honor and best man and coordinators will be standing here to put the sash on the couple. Wala po tayong sash. You may approach them and they will hand you envelopes. Nor wala po tayong envelopes and safety pins where you can put 500 or 1,000 bills. Sa mga ninang po dyan, po pwede na po tayo mag-bitor. Alright, find your person, wallets. So again, requesting the maid of honor and the best man to please be in front. Once again, ladies and gentlemen, this will be the money dance of the newlywed couple. Alright, this will be the Peter time. Isa-isa lang po tayo, ma'am sir, para para hindi po rapok sa sako. Look for the eyes ang Googles po.
gandang tingnan ang mga napaka-generous na ninang sa ninongs po natin. Thank you very much po mga ninangs at ninangs. At kahit po hindi ninong at ninang, kung pwede po tayong magbigay. And remember, that's for your future. Unay-unay, inalunin kan tuwi, isinaman, tultulo din kan tu, naliman ay pagkawanin, inkabay libay. Nain kan tu, makatulong, iyag kong kanto tarupang day ko'y panyo. At nundi na kanto kagate, bilang ako'y maimas, muntong maturo. Antay puso, antay, nasa kaud-ud na unay. Itim kaniyang tapat na ranan, kakaasiya ang maidasan. Alright, sa mga magpapahabol pa po, may second dance po tayo mamaya. So, saka na lang po kami magpapakain mamayang 10 p.m. po. Oo, para at least ma-enjoy po natin yung araw ng ating newlywed couple. Isang makakabiyado, magmumuray lang ito'y mata. At isut makaagas, pangliw-liw at to'y kaunggat. Isip manot isawin na, at isip ang makakura. At isip marayawin na ka, ken isip ang magustukin ka. Uray ada amin kaniyang karigat, uray pa'y nuwag kukong tuta, uray pa'y nuwag paspasok muda, nuwis menaklit na't mapagmaya. Isem ka man liyak ko, lalawagan ito'y Sa mga may dito pa po dyan, feel free naman, sir, please. ayaw, ito'y puso ang ko. Huwag pong ibigay lahat kasi may second dance pa po sila. Isip makakabiyan, ang burburay dahil ito'y mata. At isut makaagas, panguliw at to'y kaungga. Isip madot isuin na, at isip ang makakura. At isip maray awat na ka, ken isip ang magustukin ka. Uray ada amin kaniyang karigat, uray panuwa kukong tuta, uray pa'y nuwag paspasok muna, nuwis menakrit nak mapagmaya. Umisip ka man biyag ko, lalawagan man ko'y marupong ko. Taisip mo, isot mangay ayaw, dayto'y puso namuan tilim ko. Isip, And always remember, that's for their future po. At maraming salamat po in advance to all of you. Come on, baby. kung undoy ko indengan, kahit anas lagasinaw mo, di kagat ipaihaw. O naraniyak ang ulan, Alright, meron ba po ba? samsangit ko Kung wala na, meron pa. Ko'y nasa
of the newlywed couple. Palakpakan ulit po natin ang ating newlywed couple natin. Well, thank you very much, Mr. John Bernard. Maybe you may now move up your seat. So again, let's have the applause to the newlywed couple, please. Palakpakan ulit po natin. But parang hindi po nando doon. Marami pa po tayong nasa programa natin to accomplish. So, what will be our prizes, madam, for this game? Nag-prepare pa ako ng game, hindi ko po sinabi sa kanila para ma-surprise sila. Sabi po nila sa akin, way back 2 days ago, we will be having a meeting together with Auntie Marlene, pero busy yung newlywed couple natin. So, without their... Tulungan ako nag-English kasi ano? Charot na. Oo. Kahit wala po silang sinabi sa akin, nag-prepare pa ako ng mga questions patungkol sa kanilang personal information. So, ano po ang magiging prizes for natin, ma'am? Actually, we have here... Asan na yun? We have here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 questions. So, hand in me a cash, ma'am. At kukunin na lang po nila sa inyo mamaya. Kukunin nyo na lang daw po sa kanila mamaya. So, ang ating mechanics of this game, magtatanong po ako at kung sino po ang gustong sumagot, pupunta po mismo dito sa harap. You'll never know, malaki-laki po ang magiging prize po natin for our game. So, our first question. Who paid for the first date of the newlywed couple? Sino ang nagbayad ng unang date nila? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. May mechanics po tayo. Kayo po mismo ang pumunta dito. And at least makikita po kayo ng mga audience po, ng mga guests po natin. So, Miss Charlene, Mrs. Charlene, of course. So, ano po yung whole detail po natin? Anong pangalan po natin? Iba yung naaamoy ko, girl. Oo, Charlene. Ay, tabla. Charla. Alright, ano ba ang sagot po natin? Is it you, Sir John Bernard, ang nagbayad ng first date po ninyo? Siya daw, congratulations! And of course, for the information of everybody, si Charlene, halika dito. Si Charlene po ay sister or kapatid po ni Sir John. Kaya pala bias ka, girl. So, wag mo nang bigyan ng prize. Okay, congratulations! You will receive your prize later on. Next question. Who takes longer to get ready? Who takes... Palitan na lang natin. Okay, alright, 5, 4, 3, 2. Alright. Is it you, Ate Diane? Alright, congratulations. And what's your name, my dear? Bea Jane Antrieto. So, how are you related to the bride? It's my sister. Oh, dear. We are all beautiful, right? Oh my God. Thank you, congratulations. Receive your prize later on. Alright, our next question. Who is more romantic? Who is more romantic? 5, 4, 3. Sinong may pinakamagaling dumede? Charot lang. Sino kaya sa kanila? Yes. Ba't po nandito? Charot lang, girl. Charot lang. Anong pangalan natin? Stephanie. Alam mo ba yung Stephanie sa Gayligo? Stephanie sa Gayligo. Maraming utang. So maraming utang si Stephanie. Well, kidding aside, ano yung sagot natin? Kuya John. Is it you, Sir Jan? Most romantic? Sure. Paano mo maipapakita kay ma'am yung pinaka-romantic na action mo? Sweet daw siya kasi. Sweet, tas ginujumbog ka, ginanon ka, mga ganon. Alright, so how are you related to the newlywed couple? Madalas po ako sa bahay nito. Magnanakaw ka. Be specific.
Ah, kala ko kaibigan ng security guard nila, madam. Alright, receive your prize later on. Thank you very much, madam. Of course, next question po tayo. Who is Messier? Messier. Sino yung, ano sa Tagalog ang Messier? Now, sa Ilocano, sino kanya dati nawarwara? Alright, 1, 2. Ay, madam, palaban. Madam, iba rin yung naaamoy ko. Tabla kayo. Charot lang. Si Jan Jan daw, who is Messier? Is it you, Sir John Bernard? Oh yes daw. Binubuking mo naman sa ano, madam. So, what is, how much your name? Diba? Hindi sinagot. Ano bang pangalan po natin, ma'am? Arlene. Ay, so you are the beautiful mother. Oh, batang-bata pa si madam. Dadaw lang yung ipin sa taas. Congratulations, madam. Matindi ang pangangailangan ni madam. Naman, syempre. Alright, our next question. Who said, I love you first? Sino sa kanilang unang nagsabi ng I love you? Or sino ang sa kanilang dalawa ang unang nagsasabi ng I love you? Then, oh yes sir, come here. Sino sa kanilang dalawa, sir? Tell me. Kiss me first. Charot lang. Siyempre, umapalakmot ka na kita doon. Kasango, Charot lang. Alright, sir, 0905. Charing. Alright, what's your answer, sir? Jan. Palaging si Janjan. Lumalumang si Janjan. Is it you, sir? Yung totoo. So, ganun, yeah. Charing. Alright, congratulations. And what's your name, sir? Jan Lloyd. Jen Lloyd. So, you are the... Yeah. Alright. Congratulations, sir. Sa lahat po ng mga nanalo, pakitaas po yung kamay. Iwagayway. Alright, so receive your prize later on. And now, let's move on. Or makinig po muna tayo sa ating gravity rules. Alright, so while waiting, again, at this point of time, I would like to thanks, of course, Madam Maylene for the referral auntie. Thank you very much. And to the newlywed couple and to the whole family, thank you so much and God bless you all. And of course, I would like to acknowledge our suppliers for today's wedding celebration. Our acoustic band, the Gravity Rules from Vegan and Baptizer Vegan. Basta ganon. Alright, and our catering and stage decor, the Kaimasan Camp Catering Services located at Panuar San Juan in Rapid Sur. And of course, our curtains, ang ating ceiling by Madam Jessa Visoria, and of course, the hair and makeup artist of the entourage and the newlywed couple, yours truly, Edmond Viloria, Jake Lawrence Hoven, and of course, Mika, Ella Aquino, and of course, our official photographer, the JV Photography located at Puro Magsinggal, under the po si Sir JB. Alright, and of course, sa mga hindi ko po na your MC for this celebration, of course. I am Edmond Viloria once again, virgin and 28 years old. Thank you and God bless you. We say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Na sumariksik ka. Ay Ay abalayan, ababayan. Inanenek mo ang kumintang. Tanay-tanday-tan nilalakyan. Sa riksik na kaslatay kawitan. Idurun-durun kapit-kapit. Agin nagbaga ag sinikit. Ang pininlugis ag kinayek. Gagiyan nene. let us all rise once again, please. All rise po tayo. All rise. All rise. All rise. I'll repeat. Ako si state your name. Your name? Hindi yung state your name. Ay nangangako na hindi agad uuwi
pagkatapos kong kumain. Dahil mahal na mahal ko ang bagong kasal. Alright, palakpan naman natin ang ating mga kasarilan, ma'am. And sir, please, you may now be seated. Nanong pa po tayong lahat. Ang mutay apo nga ti sakit ti Ilocano. Sorry sa mga visitors from Katagalugan area. After the dinner nor lunch, nagsisiuwian na po sila. At marami pa po tayo. Remember, marami pa pong parte ng programa po natin to finish. Alright? So again, ang gagawin po natin, ang ating long table ay, sa may entrance area, kila Atid Dagdaw. Alright? Round table number 1, dito po tayo sa harap, then diretso po tayo sa ating buffet area. Ma'am, please. Alright, calling in, table number 1, please. Have your photo opportunity with the newlywed couple, Sir John, Bernard, and of course, Madam Kiam. Alright. Madam, parang globe po yung internet po natin. Kanina pa po ko dada dito sa harap, Madam. Charot lang. Alright. Ang mga naggagandahang dilag from Sorngit. Taga Sorngit po tayo, ma'am. Alright, mga naggagandahang dilag sa Sorngit. Alright, arrange yourselves now and sir, please. On deck, that's table number 1. Give your best smile, madam and sir. At least, hindi pwedeng hindi tayo magbibigay. Hooray! Hooray! Alright, thank you very much at table number 1. Please proceed to our food station, ma'am. Calling in table number 2, please. Alright, table number 2 po tayo, please. On deck, that's table number 2. With the sense of love, if I could only see the familiar sunrise, the sleepy Thank you very much. At table number 2, table number 3, please. Sing out, baby, again. Maybe some of my friends. Maybe I feel Nicole saving time, working till the sun don't shine, looking forward to happier times on Dubai. Alright, Opa! Lima inem. Alright, thank you very much. Table number 3. Let me go in table number 4, please. To Blue Bayou, while the books are fine and the world is mine on Blue Bayou, while the fishing boats with the sails of love, if I could only see the familiar sunrise, the sleepy eyes, how happy I'd be. That's table number 5. Oh, the boy of mine, by my side, Hey! I see the moon and Next table po tayo, next table po. some sweet day,
gonna take away this hurting inside. Well, I'll never be blue. My dreams come true. On blue by you. This mine's not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know this is no one getting over you. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you push my love aside. Out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head saying you won't get it. My heart is saying don't let go. Hold on to the end. That's what I intend to do. Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you push my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. When I wake up in the morning, Lord, the sunlight hurts my eyes.
it's gonna be. A lovely day. Hawakan po ni Madam ang cake slicer. Alright, ibaba muna yung plate. Then, slice the cake. Hawakan mo yung kamay niya, sir. Together, slice the cake. The two hands moving as one with one purpose symbolizes that the two will work in unity to reach common goals for their shared future and their life together as one. So kunin po natin ang sliced cake. Ilagay po natin sa ating plate. Damihan po natin, madam. Alright. The sharing of this food. Kung sino daw po ang may pinakamaraming isusubo, siya daw po ang may mas pinakamalaking pagmamahal sa kanilang dalawa. So magsubuan po kayo, ma'am and sir. Sino kaya ang may mas pinakamalaki ang isusubo sa kanila? In 3, 2, 1, subuan time! Alright, there you have it, ladies and gentlemen. Please seal it with a kiss, ma'am and sir, please. You may now kiss the bride, sir. Alright, palakpakan naman po natin. It's wine as they drink wine. So, puto off muna tayo. Buksan na, sir. Pakibukas na yung wine. At palagyan na rin ang ating wine glass ng wine. Alright. It should be fair. It should be equal. Alright. Tamang-tamang pagkalagay ni sir. As I have said, the arms of the couple will intertwine as they drink wine. So, ibabang po muna natin yung wine, sir. Then, kunin niyo po ang inyong wine glass, intertwine like this one. Alright, this ceremony represents your two individual lives, now intertwined, combined like the two glasses of wine into one single life. The drinking of the combined wine signifies the commitment make to live your lives as one family. May you remember this day of commitment you have sealed with drinking of the new wine, joining your lives as one. In 3, 2, 1, drink your wine, ma'am and sir. Palakpakan naman po natin ulit ang ating newlywed couple. And once again, sealed it with a kiss. Alright, sana all. And let's move on. Compliance lang to. In 3, 2, 1, throw your bouquet. Walang Uy, anong ginagawa nyo? Di ba may sinabi ka sa akin kanina? Asan siya? Wala? Umuwi na? About this one. Oh, sayang. Alright, again. 1, 2, 3, throw your bouquet. Alright, there you have it, ladies and gentlemen. Thank you very much. And please, ma'am, pwede ka lang umupo, Madam Maid of Honor. Uupo ka dito, sir. Ay, Madam? Yung sayaw, sir. Dapat be seductive, be seductive. Be seductive. Sayaw, pwede mong tanggalin yung coat. Alright, Sayawan mo pa, sir. Alright, Sir John Bernard. Sayawan pa. Alright. Pwede mong tanggalin. Pwede ka magkagatlabi. Kagatin mo yung dila mo. Ganyan. Iganon-ganon mo. Pati ako, hindi ako makagalaw. Busog ako. Alright. Sayawan mo. Likusam ni Madam. Alright. Mabali mo yung purwakan niya na. Deta kuwama. Alright. Sir, salam. Salam. Alright. Sir, kunin mo na yung garter. Parintomong, sir. Magaling si sir mag-adjust. Sir, kunin mo yung garter gamit ang ipin. Huwag gamit ang kamay. Alright. Pumasok na si sir. Ang pagpasok, sir, hinay-hinay. Masakit pag bigla. Alright. Huwag mong ipakita yung auntie ni Madam. Just ko makikita yung lilang. Oo, baka makikis dyan.
Alright, and there, mabalwalan Ruiman. Alright, palakpakan naman po natin si John Bernard at si Madam Kim. So, ayun, Sala, alright. Ala, salaon nyo, ala. Huwag pasa ng pasa, masakit. Makakarma kayo. Alright, thank you so much. Tanggal ka na. So, apat pa sila. Apat. Play the music, maestro. Salain nyo, sakbay. Tumasali din. Kasday, pasa yun. Nagliligos. Oh. Alright, Sayaw! Medyo kinukinod na yan, Nana. Yun ang hindi ko nakikita. Wala yung satisfaction ko doon. Ay! Joke lang yun, sir. Kayo na. Diba yung naamoy ko, sir? Alright, we'll play the music. Sayaw! Happy ka, sir. Alright, dalawa yung natitira. Alamin natin yung mga pangalan nila. So, anong pangalan po natin? Sir, harap po tayo. Face the audience. Face the audience. Sarang. Anong pangalan natin, sir? Wag na yung surname. Alright, so, sir, play the music. Sayaw. Oy, ako na pinapilit. Sayaw. Ay, diyan nga, sala. So na nga ba? Bagapon. Alright, then pasa. Sala. Siputan niyo si Ima. Maaba. Sala! Masakay na parutog. Promise. Seaside, sayaw na! Pasa! Ikaw yung nanalo, sir. 5 things to do. Yun ang gagawin natin. 5 bahagi ng katawan ni Madam. Thing to do, sir, gawin mo na kay bride. Kinis ang left hand ni Madam. So, i-kiss mo rin yung left hand. Hindi, compliance lang, sir. Kahit hindi mo idikit. Alright? Kahit hindi mo idikit, sir. Alright! Sir! Pangalawa, gawin mo na! Ginanon niya. Alright. Ganon, gawin mo na, sir, kay Madam. Alright! Sir, pangatlo, gawin mo na! Linea pa niya. 1, 2, 3, do it! Alright! Pangapat, gawin mo na! Nag-holding hands sila. So, 5 seconds holding hands. Alright! Gawin mo na, sir! 1, 2, 3, 4, 5. Dapat nagkatinginan din yon. Yung panghuli, dapat yun yung pinaka. And 3, 2, 1, gawin mo na! Kiss sa forehead. Hindi, to respect. For the information of everybody. Gawin mo na, sir, kay Madam. And there you are, ladies and gentlemen, ang ating last part of the program. But before that, okay na po ba yung photo opportunity natin? But before we move on to the intermission number of the workmates of Madama, atin pasasawin muna ang ating newlywed couple for their next
or for the second money dance po nila. Ay, another kapatid. Kapuso kaya to? Alright, another 1,000 pesos. Sino pa ang ka-workmate ni Madam ang nag-exhibition kanina sa likod? Oh, another. Alright, sino pa po? Another from the bright side. Who else? Sino pa po? Sabi ka sa bigla nagpuko aming at tao. Makapakikto dito mapaspasam. Alright. Another. Alright, thank you so much, sir. Who else? Sino pa po ang may magandang loob po dyan? Oh, mga taga Kamindorwan. Mga ka-workmate pala. Taga saan po yung ka-workmate ni Madam? Are you all from Ilocos Norte, ma'am, sir? Manila. Alright, welcome to Ilocos Sur. Alright. Pwedeng dagdagan niyo pa yung binigay niyo, sir? Oo. Alright, sister naman. Congratulations. Thank you very, very much. Who else? Sino pa po? Alright. Parang wala na ata. Baka may, oo. Pwede mo lang kunin mag-ibulsa. Kunin, ibigay sa kanila. So, last amount is 65,200 pesos. So, ipa-plus natin. Pinaktis daw po nila yon ng 365 days. Yun, special mention, Yusam. Josam, halika na dito. Josam, tas mag-abot ka ulit. Huwag kang mahiya. Si Sir Josam, from where we at, sir? Mansante? Manila ka din. Ah, okay. So, hindi ka nakakaintindi ng Ilocano. You are pure-blooded Manileño. Ah, okay. So, asan yung mga ka-workmate natin, ma'am? So, what are you going to do, ma'am? Are you going to sing? Are you going to dance? Are you going to split, tumbling, kayang? Or are you going... Sa kanila na lang. Okay. Sayaw! Oh, pinangunahan ni Bebe Boy. That's good. Ang galing ni sir. Oh, sir, may patuling-tuling ka pa. Sana hindi na bumalik yan, sir. Sayaw lang, sir, sayaw. So, akala ko ba 1 year na practice nyo yan? Sayaw! Oh. Yung totoo. Hindi, sayaw ba? Ginusto nyo yan, sir. Tandaan nyo. Oh, ice cream yummy yan. What else? Ano pa? Manunod nga ako. Anak makatuga. Ano yung totoo? Hoy. Oh, di pala sing yung mga yan, madam, ha? Oh, ang galing ng bata. Alright! Alright, and there you have it, ladies and gentlemen, the intermission number of... Ito, magmahalan hanggang sa huli.
Huwag mag-away. Sige na. So ibibigay po ninyo kay Sir John Bernard ang pera, madama. Alright? Then, pwede po tayong tumayo, ma'am. Sir, dito po kayo. Stay here, ma'am, madams. Diyan po kayo at dito po sila. Okay, doon po kayo, madam. Sa bandang doon. Madam! Dito po tayo. Gawa ka muna yan, sir. Your message to ang naggagandang mommy's message. Ni mama ko, mamang naging... Mamang ko nga duwa. Ay! Thank you, ta. Pinagayat dyan niya ni Kim. Mama. And your message to your wife. Biyawan ko na ito yung nagtagdakan niya tatap nung gamang tadamay doon ito para pure itong Dalawang mga thank you po sa pag-support po sa amin. Love you both. Ano po, thank you po kami sa aming todo support po sa isa pa lang po ng plan ng wedding namin, si Auntie Maylin po. Thank you. Ate Maylin, silang tulong tatlong mga kami lang dati kasal. Kanagyaman kami na taming umay tatlo tatlo may palpas natin nga pinagkasarumi. Amin nga umumay nga bisita, gyamang kanya yung amin. Alright, ladies and gentlemen, we have finally come to the end of our program. It has been a great day and a wonderful evening with you all. This has been your host, Edmond Villaria. Thank you for your presence. God bless and good evening. Stay safe, everyone. I'm Edmond Villaria and I am now signing off. Thank you so much.